kayong lahat. Welcome back sa aking channel. And andito po ulit ako para mag-share sa inyo ng super duper easy makeup. Yung tipong lalabas ka pero gusto mo medyo extra. Ayun, yung pang-aurahan. Ito kasi yung makeup ko kahapon. Nag-afternoon tea kasama yung mga friends ko. And, yun na nga. Naisipan kong gawin ngayon ulit yung look. Huwag na po natin patatagalin at ito na po ang video kung saan I'm doing this eye makeup look. And, by the way, sa pag-start, I already put on my foundation. Kaya sa next clip, makikita nyo na mayroon na akong kilay at saka mayroon na din akong foundation. So talagang concentrate lang talaga tayo sa eye makeup. Ayun na nga. And please like, comment down below kung nagustuhan nyo siya. Kung gusto nyong malaman ang lahat ng mga products na ginamit ko, I will put them down to the description box. So without any further ado, keep on watching. Before we start, guys, let's take some coffee. Oh, focus ka. Sorry kung tumitingin ako dito sa taas kasi nandyan po kasi yung viewfinder ng camera ko, kaya alam nyo na. So, ito po siya. Love na love ko po to kasi 4 pounds lang, and then I can still make a lot of eye makeup. Like a lot of basta. Magsisimula na tayo. Ang una ko pong gagawin, kukunin ko po yung lightest shade para para meron tayong pangbase. So, ang kukunin ko, ito muna. Matte lang siya. Matte lang siya. Pero ito po yung kukunin kong parang base ko. Kaso nga lang, hindi na po ako gagamit ng brush. Kasi dahil pang base ko lang siya. Atin tayo ng alcohol gel. Kailangan malinis yung kamay natin bago tayo mag-apply sa mukha or sa eye area. Okay. Ayan. I-apply ko na siya sa aking eyelid. So, dito po tayo pupunta. I mean, ito po yung ano po pupunta? Ito po yung next na shade na gagawin, na ilalagay natin. Kasi gusto ko lang oh, siya nga pala. Pag beginner po, gaya ko, ang hinahanap ko talaga is yung dito, yung corner. Kasi dito mo dito mo mararamdaman, like, kasi nandun yung so ang ginagawa ko lang, I just pressing all the product on this area. So parang hinahanap ko talaga, kinakapa ko talaga yung corner ng crease ko. Kasi pag medyo nasanay-sanay na siguro. Kasi yun yung yung nahihirapan ako. Kasi minsan medyo lampas pa sila lang. Ayan. So, nilalagay ko lang talaga siya. Yung pink na yun, nilalagay ko lang sa outer area. Sa outer area.
then next, ito naman yung next kong gagamitin ng brush. So, focus ka. Ayan. So, mas ano siya, parang tapered ba yun yung tawag dito sa kanya? Tapered brush. Medyo stiff nga lang siya. Pero, we can still use it naman para sa dito. Sa pinaka-corner pa din para maging a little bit darker. So, para medyo dark siya ng konti. Para mag-look, ano siya, smoky. Smoky pa rin siya, besh. Okay? So, ang next naman na shade na ilalagay natin ay punta tayo kay ito. Para hindi naman gaanong dark. Kasi parang ano lang siya. Gusto kong i-achieve yung tipong simple lang yung pagka-smoky niya para at least magagamit pa rin natin. I mean, pwede mo siyang ang aura ng daytime. So, yan lang. Tinatap ko lang siya. Tinatap ko lang din talaga siya dito sa outer V ng mata ko. Kung gusto nyo siyang medyo darker, pwede ka pa rin naman mag-add ng darker color. But for me, I think this is totally fine. So, simple lang ito mag-besh ha. So, nagko-concentrate lang talaga ako dito sa outer corner kasi yun na nga. Gusto ko ng ayoko ng ayoko muna ng sobrang heavy look. So, you guys can see, bine-blend ko lang talaga siya gamit yung malaking brush kanina. Ayan. Kung medyo okay na kayo sa pag-blend, then itutuloy na natin siya sa yung darker color kanina na nilagay natin. Yun lang din yung lalagay sa lower lash line. So, I'm still using the same brush. Ginamit ko din sa darker color. Dagdagan natin ng konti dark dito. Ayan. Okay. Yun na lang. Para magamit ka din natin. So, ayan. And to give a little bit of para dagdagan ng konting highlight, ang gagamitin ko is ito. Ito yung gagamitin ko. Which is ito. Ayan. So, ito na nga yung look na gusto kong ma-achieve. Parang simplehan lang ba na pwede mong gamitin pagka lumalabas ka lang.
So, dyan lang kayo. Magbabalik ako at ito na nga. Ito na. Tatapusin ko tong eye look na to. Okay? So, ayan na nga po, nagbabalik ako. So, inayos ko lang siya ng konti. Tapos, naglagay na din po ako ng eyeliner. Ewan. Basta yun na yun. Yun na yun. Naayos ko na siya ng konti. At saka, naglagay na din ako ng eyeliner or tungkil. Sabi ni Ma'am Shi Michelle, Ma'am Shi, malapit ka na mag 2 million. Sana marating din namin yung ganyang subscriber. Like, anyway, sobrang nagpintas ka manang. So, cheers to that. You're a coffee lover. Coffee lover tayo, mga beshi. Tayo po ay mascara. By the way, I'm using this one here. Pinili ko siya sa Etude House. Oh my god. Look. Tignan mo yung ano niya. Oh my god. So, ito yung Revolution Makeup Mascara. So, tingnan natin kung maganda siya. Magko-contour na nga. Contour is life. Umaaraw na si Te. Hindi pa tayo tapos, ha? Contour pa lang yan. So, ayan na nga. Wait lang, focus lang natin. Ginamit ko yung Rockstar at saka Coralista ng Benefit. Tingnan nyo, diba? Tingnan mo na, beshi. Nakikita niyo yung mga points ng ano, kung saan yung naiilawan. Tapos yun yung highlight na part ng mukha nyo. So, doon nyo lang din lalagyan ng highlighter. And then for lipstick, ang gagamitin ko will be this Huda. Ayan. Ito yung gagamitin ko para sa lips ko. Kanina, naglagay na ako ng ano, naglagay na pala ako ng lip cream. Yung girlfriend pala.
watching. Sana po nagustuhan ninyo. Please comment, like. Thank you po ulit sa panonood sa aking video. Sana po may mga natutunan kayo. And pag in-upload ko na tong video na to, meron na tayong 100 subscribers. Well, syempre baguhan pa nga lang po tayo. Kaya sobrang happy na po tayo pagka meron na tayong 100 subscriber.